Tayo mga toy. Roas Boulevard. Alas 5:15 na mga kadoy. Pinalipas lang natin yung curfew hour. Para kanong curfew tayo. Malamig pa mga kadoy. Rotonda, Pasay na mga kadoy. Roas Boulevard. Malapit na. Try natin dun mga kasi baka makachok pa tayo dun. Mga kasi ano yan, no? Roas Boulevard na yan. At shortcut lang tayo. Ito rin tayo. Yo.
Yorme. Ganda mo tong PICC. Ruas Mobile. Ang ganda oh. Traffic. Ikot lang tayo, ikot. Walang motor. Yung pala yung motor slot dito, agad. Boracay. Yun, dito na tayo mga kapatid. Try natin ito. Yun, dito na tayo mga kachoy. Nakating din tayo sa Rojas Boulevard. Ayan, ang ganda mga kachoy. Oh. Ganda ng ano dito. So, ano na, time check tayo. Anong oras na ba? 5:32. So, yun, tamang-tama lang to mga kachoy. Ano, fishing spot. Ayan, mga bato-batuan. Ganda ng tanahe mga kachoy. Ayan, ginagawang ano mga kachoy. Tambakan nila. Gagawin nga tang Little Boracay yan. So yun. Hindi na tayong patagalin mga katoy. Parang excited na ako eh. Nakaabang na sa akin yung pusa mga katoy. Di pa tayo nakakaulian. Dito na yung pusa. Wing! Bakit? Mas ingat lang ha, cellphone mo ha. Hintay mo kaming inalimang nga. Kaya mga katoy.
tayo ng lure mga katoy. Try natin. Wala tayo slack rod. Maganda rito mga katoy. Roas Boulevard. Ganda ng basing spot mga katoy. Oh. Yan, oh. Ganda ng basing spot. Yan, linaw po. Wala nga lang kumakagat. Bakit kaya? So yun mga katoy. Uwi na tayo mga katoy. Hindi tayo pinalan dito. Sa ilog, mahinari. So maghahanap talaga tayo ng magandang basing spot sunod. Pag nag-general community na lang siguro. Yung ganda ng mga dito. Dahil na rin sa jogging. So yun mga katoy. Uwi na tayo mga katoy. Thank you.